Ayan, at nakabili na rin ako ng electric fan. Doon sa kabila 380 yung presyo. Tinatawaran ko ng 350, ayaw. Tapos naghanap ko ng iba, nakabili ko 300 lang. Ito na siya. Yung tinan natin yung ano. Yan. Resulta nung Timpulay. Ito ay pinasa sa akin ni Bidog sa number 2. Kano to? Kuya Noli! Ah, number 2 si Kuya Noli. Noli! 7,077 views! Ayun mga kaparing Jason, good afternoon po. Lumabas muna ako sa ospital at bibili ko ng gamot, resita kay Mrs. yung pang-spray ng ilong. Time check natin na yun ay 4:40 at bibili ko ng pang-spray ng ilong niya. Ito resita. Dito muna ako sa labas. At pwede nang maligo sa loob, bagong ligo ako. Tapos bibili rin ako ng electric fan kasi mainit, nagpapabili yung isa. Kami lang yung walang electric fan doon. Mainit talaga. Tsaka dishwashing, pang hugas sa ano, mga pinagkainan, yung mga rasyon. Grabe. Hindi ko alam kung ilang araw kami dito. Basta Lunes yung opera niya. At sana gumaling na rin yung ano, yung anak namin. Kasi kung kailan nandito kami, saka nagkasilat pa. Na ano pa to? Kanina na supa ng supa. Pero sabi ko sa kapatid ko at saka kay mama ko, kasi sila nag-asikaso doon. Sabi ko ay ano, pag di pa rin bumaba yung ano niya, yung sinat niya, ay ano, pa-check up na nila sa ospital. Kasi baka bumalik na naman yung ano, yung UTI niya. Wala yung dati, nag-40 yung temperature, biglang nag-convulsion. Ayun po, pasupport naman po ng mga vlog ko na dito sa Maynila, napapagamot kami sa asawa ko para may sahurin po ako sa sunod na buwan. Pasupport po. At salamat po sa ano, sa suporta nyo. At patapos na nga yung challenge. Salamat. At sana ano, tuloy-tuloy pa rin yung suporta nyo para kahit po paano may sahurin pa rin ako sa susunod na buwan. Sa December, para pagbalik namin dun sa Bicol may panggastos din kami ulit. Magagilap pa ako ng ano, electric fan. Isang banda mayroon, kahit maliit lang noon na electric fan. Nakabili na ako ng ano, ng resita ng gamot pang spray, 800 plus. Hanap po ako ng electric fan.
bumili na rin ako ng electric fan. Doon sa kabila, 380 yung presyo. Tinatawaran ko ng 350 ayaw. Tapos naghanap ko ng iba. Nakabili ko, 300 lang. Ito na siya. 300. Oh. Diba? Buti na lang naghanap pa ako ng iba. Tapos balik na ako dun sa dun sa hospital sa loob. Ang time check natin 5:07 at ipaparehistro ko pa to dun sa sa my guard bago ipasok. Unang gabi namin dito sa hospital. Ay mga kaparang gusto na kakain na siya para lumakas na. Zero. Yung tinan natin yung Yan. Resulta ng siguro Timpulay. mga upload. Ito ay binasa sa akin ni Bidog sa. Okay. Number 24 ay si Kabunita Official. 25 views. Aba. 23 ay Sniper Dudes TV. 59 views. Number 22 Tapsel TV. 66 views. 21 Jomar Badillo. 66 views din. Number 20 ay si Werdo Official. 69 views. Number 19 Makinista ang Pobre. 70 views. Number 18 ay si Tim Tim Channel. 80 views. Bye. 17 Jobs Inosita sila Grace. 100 views. Number 16 ay si Tatay Robin. 130 views. Number 15 Shane Balboa. 144 views. Number 14 ay si Mil TV. 158 views. Number 13 ay Alam si na Boss number one. Nato. Alam na number 1. 184 views. Number 12 Jamie Nukom. 231 views. Number 11 Ice Tubig TV. 245 views. Number 10 Rigondox. 782. Bakit tumatawa? Number 9 Bidox. Nawa ko. Ay, di natin. Dito ako sa ospital. 886. Nanood ako ng update kila Kuya Noli. Number 8 Kautoy. 961. Number 7 Frozen Official. 1,287. Halimbawa ko eh. Number 6 Hansek Official. 1,390. Number 5 Pototski. Oy! Aba, Oy, ang pasero ng musubo. Oh. 1,490. Mali. 1,439. Si Pototski. Ba? Right
chance, may chance. Number 4, Hindi naman ako magpara-order. Kautol TV, Hindi ako magpara-order. Ako na lang. Sabay ka. 2,757. Number 3, Kuya Dam, Ito na lang. Wala ko na kasi tabo. 3,514. Number 2, Ano order? Ang laruan niya. Kano to? Kuya Noli, Number 2 si Kuya Noli. Noli! 7,077 views. Wow. Oh, andito ha. Kanutuan. At ang ating number 1 ay walang iba kundi si Kanuto. Yup! Na nakaipon ng 8,034 views. Yun. Ano? Complain Ano mo to? Congrats kay Kanuto. So mga kasumar, grabe oh. Sabi nyo, one day, 8,000. Ang hinahanap ang Day one pa lang. ay Day 10,000. one. Nagwa-warm So up yung pa nasa yan. baba, sikapin ninyo no, para maka 10,000? pasok kayo sa October 5. Dapat may May 10,000 views na kayo. 8,000 na nga kaagad, may At 7,000. bilang yan, dapat sa October 5 meron na kayong $100. Okay? CR pa. So mag-start kayo ng update na review nyo ay Wala na ka-uwi ay. November 3. Okay? Yan. So mga kasword, pasensya na kayo dahil mamadali kasi ako. Dahil ayun, nahantay na ako ng mga anak ko. Bibilo, alas kami, pupunta kami ng perya. At bye-bye guys. Stage it, tapos stage it. Tissue tabo. Baso. Bye! Brush. Yan, abangan nyo lang bukas. Mas maganda ang magiging update natin bukas. Congrats kay Kanuto, number 1 sa ating ating views. At syempre, congrats kay Steph, number 1 sa ating revenue. Grabe, ang lupit ng Kanuto. Yan, shoutout sa inyo. Good luck. At syempre, sila Kuya Noli, number 2. Number 3 si Kuya Dam. Yan, at yung iba pa. Okay? So, good luck. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye. Tara. Yan lang muna yung ano. Gagawin natin habang nasa ospital. Manood tayo ng mga update na idol. At kung may mga tayo makapag-vlog tayo sa labas, vlog din tayo at pa-support po ng ano, mga vlog sa labas. At wala pa kaming idea kung ilang araw kami dito, kasi Lunes yung ano, opera ni Mrs. Yun, ilang araw ko dito matutulog na pag ganito. Nakaupo. Bawal dito sa ano. Tsaga-tsaga lang tayo. Pwede pa nga lumabas. No? Pwede pa no? Number 2 si Kuya Noli. Warm up pa lang. Warm up pa lang naman. 10,000 views. May 700 na kagad. 7,000. Ha? 7,000 si Kano. Si Kano to. 10,000. Pag-views pa lang naman. Wala pang revenue. Yeah, 7,000. Kunti na lang yung ano nila bukas. Ano tapos kagad nila yun. Diba? Ang lakas kasi din nila. Yung kabila na yan, PGH pa yan. Lahat yan Ayun. PGH. Ha? Lahat yan. Lahat yan. Yung building, iba na yun. Yung bilyan na yun. Sa kabila yung lakad yan ng consultation. Cancer. Hindi ko sure. Pero lahat yan. Yan nata yung taga sa amin. Yan. Update tayo. Oras natin ay 7:37 at nakakain na kami ni Mrs. Nakakain na. Tapos nanood nung live. At nag-iisip kung ano ang kakainin nila.
Hindi pa rin nakaka-upload.